Good morning guys! Today is January 26 and it's Friday and it's Australian Day dito sa Australia. Buti na lang kasali ako sa group chat nila, Cathy, Race, and Lovely dahil kung hindi siguro tulog pa ako, nagising ako sa mga text nila. Paalis na rin sila, magkikita-kita sila sa meeting place nila. So, yun, buti na lang nagising ako. Kasi late na ako nakatulog, siguro mga 2:30 or 3 o'clock in the morning ako nakatulog. And then time check is yan 6:30, mag 6:35 na. So yun, gagawa na tayo ng ano yun? Magluluto na tayo ng roast lamb. Nasaan na yun? So ayan. Kasi medyo matagal to. Sana magluto siya bago sila dumating. So dito na muna kayo guys. Pakita ko lang sa inyo. Ito yung ilalagay ko sa roast lamb. Ayan. Olive oil, then fresh rosemary, and other herbs, and ano pa? A little bit of vegeta, of course, and then salt. And ito rin ang ilalagay ko dun sa ano, sa mixed vegetables. Yeah. So, yun. Ito yung itsura niya. Ayan. Ayan. So, ilalagay na natin yung pangpalasa. Ito na siya, ready na siyang ilagay sa oven. Mamaya ko na lang ilalagay yung mga vegetables dito sa dyan. Sa mga gilid later na lang. So yeah. Sa oven na yung lamb. So ngayon gagawin ko, kukunin ko yung mga vegetables. I-chop na natin siya para mamaya ready na rin siya. Mixed vegetables, i-roast natin siya later. Yeah. Bata, tinutulungan nila kung ayusin to kasi ilalagay na namin yan dito sa labas. 2/3 na raw siya. Diyan, oh. Ayan, yung black na box na yan, dyan na namin ilalagay yung mga toys. Ayan. Okay. Time check is 9 o'clock. Yes, Holly. Say hi, Holly. Hi. Say hi. Say hi, Kuya. Hi. What is it? A truck. Are you helping to, Holly? Good girl. Ow. Ow. Yes. Guys, they put this in. Guys. You're right. Close. Okay, close. This one too, guys. Do you need help? Good boy, Kuya. No help with this. Guys, nandito na lahat ng to.
that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how Kung namin ilagay lahat ng mga toys, ayan na. Oh. Ayan siya. Oh. Dito yung mga dinosaurs, mga cars, yan. Tapos dito ko yung, dinagay ko lang yung mga maliliit sa mga bags para madali lang nilang hanapin. So, yan. Holly, come back! Holly, come here! Holly, come here! Ko na rin yung vegetables. So, another 2 hours or 3 hours sila. I-oven. Ipapump ko lang tong mga balloons na may Australian flags. Ilalagay ko sa labas para mukhang Australian Day talaga. Time check is 11. So, malapit na sila. 10. Tisha, it's 11. See? 11. I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I want you. Ayan guys, lutuin ko lang itong fry fish kasi malapit na sila, mga an hour and a half, nandito na sila. Time check is 11, so mga 1 o'clock, nandito na yan. Hindi ko patas yung mga balloons na ilalagay doon sa pagola. Na natin yung crayfish and then yung kare-kare. Lobster, ayan. Anuin ko pa siya, ano yun? Snap. Kasi alisin ko yung mga ulo, tapos yung buo, 5 sila na buo, tapos may 2 ulo, so 7 ulo sila lahat. Ayan guys. Yummers. Lutuin na natin sila. Siya guys, i-oven na natin siya. Nandiyan na yung sauce. So ilalagay na natin siya sa oven. Yung kare-kare guys, hindi ko pa nilalagay yung sauce. Ayan yung gulay. Binablanch ko lang siya. So, ayan na yung food, guys. Ayan yung lobster. Hinihintay na sila. Ayan. Yes, Ollie! Ayan yung kare-kare. Tsaka meron pa tayong vegetables there. Ayan yung roast. Ang ingay niyo. Brownies, cassava, apple crumble, and lobster. Roast lamb, and fresh lobster, and of course the kare-kare. Ayan na guys, sila na lang ang kulang. Ayan na yung food. Happy Australian Day, people.
coming soon, Baba. They are coming soon. Very soon. Let's do it otherwise. No, they're not. Don't yell. Come on, Holly. Let's go, Holly. Get dressed. Come on. Ayan na guys, ready na yung mga pagkain. Yung ano na lang. Ang hindi ko pa nagagawa ay yung pag-decorate doon sa labas. Siguro mamaya na lang. Magpapatulong ako sa kanila mamaya. Come on, Holly. Get dressed, Holly. Come on. Go get dressed. Change your nappy. Quick. Bihisan ko lang si Holly. Come on, Papa. Get dressed. Do it. Say hi. Here, say hi. Tumay, ikaw nag. So, let's go. Let's change to Holly. Say hi. Mabilis na si Holly. Say hi. Smile, Holly. Cheese. Ko si Holly ng tattoo ng flag ng Australia. Don't touch, Papa. Oh, ba't hindi nag-work? Wait, Papa. Say hi. Hindi nag-work. Kumin, Papa. Okay. Hindi nag-work, Papa. Bakit? Bakit? Not yet, darling. Ayaw. Wet but truly. 20 to 30 seconds daw, Holly. Again. Gonna wet it again, Baba. Ayaw man mag-work, Holly. Oh. Napaka-patient niya, oh. Wait, Baba. Ah! Where? Alright. That's cool. Linagay ni Jan yung flag na binili ko dun sa likod. Yes? Yeah. Nothing. This one's not working. Oh, here. Almost there, Papa. Ah. Come here, Papa. Come here. Yeah, wait. Mom, can we have one? Yeah. Just putting one for Polly first. Dad, we had come out for American Australian. Why it's not working, Bev? What? This has been here with me for that long. Was it wet? Yeah. Not yet, Nako. We did you that tattoos. Why are you wearing this long? Because I like it. No, it's dirty. Go change it. Come on, hurry up. They're coming. Oh, yung man, lolo. Wala pa sila. 1:15 na. Nasa Mount Gambier na raw sila. Hugasan ko muna to habang naghihintay sa kanila. Dito na sila, guys. What? It's like Sila, guys. Right, serve right. Hindi naman natin na-vlog yung ating first reaction. Kikita.
Oh, tingnan nyo. May hindi pa siya nakapag-lose ng ito, guys. Ikaw din. Guys, nandito na kami, guys. They've been catching heaps of salmon from right up the inside. That was last week, they were getting 50s and 60s on Oh it. my gosh, guys. Ako ang salary nito, guys. Ang dami kong nirich. Andito na lang Not much meat. Hi! When we're out fishing, I like to say a few like that. Bagay sa Big iyo. ones. Like that now, I don't know. Bagay yan sa'yo. Oh my gosh, manay. Good. Anong handa? Oh, yup. Yan ang Ayun lang, crayfish. fish na lobster. Ito din, masarap din yan. Kasama yan nga, in-request ko sa kanya. Day. Pasok na lang. Ito day, ano? Kaya nga. Lobster crayfish. Sabi niya sa akin, huwag ka na magluto ng ano, lobster, crayfish na lang. Wow, may brownies! Well, na, sinilukos-lukos na talaga na po. Palkabuisit talaga to. Ay! Kasama kami ka rin. Why hindi ka magsinisip? Day, ang gandang-ganda ako sa late Yeah, ko. that's the good thing Diba, about yung it. huli? And then the wind swings Wow! Hi, guys. Ang hanggang yung mga itsura natin. Oo nga, yan. Joke. Boy, ako kaya, alam ko blush yung, oy, ako kaya, ang ganda. Pink pa dito. Ako kaya, nakaplas ko na. Ako kaya, pero yung lipstick, pink na pink. Ngayon na lang yan, Day. Ano ba, dress mo? Tatay, yes. Pero sana siya, Day. Tatay yan. Oh, ang ano niya lang, eto tayo, eto. Okay, eto. Wala. Kaya nga, pag kaya Ganun yung ano lang siya, Magkano yan, manay? 450. Natawaran kasi marami akong nabili sa kanya, 400 na lang. Alam ko yung sabi ko, Day, at saka yung boy niya, nagkain talaga, ilan nila? Okay na yan. Oh, you play, ha? Hoy, pinalis na yung mga toys. Nandun na yung mga toys. So, di ba marami ng toys doon? Nandun na sa Nakita box. ko sa story mo. Oo, kasi ayun na Ay, weekend. walas naman eh. Kailangan na tulong. Ano ka Shy! na? Wala na yan siya! Andiyan na ka! Alam ko kasi Kailangan daw niya ng tulong kumain, Day. Ito daw, sigaw. Kuya, nga, narinig ko sa phone. Ah, sige. Ay, so dito na kami. Si Ate Holly tulog. After 5 hours. Pala, si Wally ka. Kanina, nakalimutan na siya. Si Wally. Hoy, di pa ako tapos. Mag-decorate pa ako. Wala na ako lobster. Decorate ka pa. Rose lamb, lobster, and kare-kare, Sana, tapos maglaki tayo ng balot. Mag-chill-chill. Sige, chill tayo. rose veggie, Doon tayo sa ano. Meron ako may brown. Tapos may ano. Bata. May naman Instagram tayo. Visit naman to. Wala na, i-delete ko muna to. Wala kang narinig. At least, ano. I-explain ako na visit sa brownies. Paano ka Ayan, na? gabi. Naawan ako sa malalaki yung ingay. Are you hungry, guys? You can start. I'm just making gravy. Parang ano ba? Stargazing ba? Oo. Ay, may malaki akong mga nabang kong binigay. Down chili. Puro Sa yung may mga bata. traditional ng mga aboriginal. Yung sila mismo ang gumagawa. Australia Day. Pwede na ako Instagram. Inialam na eh. Sabi na, Ilang minutes ka na kayo? Website, ilan pa yun? Seconds ang naman. Sige naman, eh. Eh, pa magbasuya ko sa akong lobster na crayfish. Uy, Lagi ako nanonood ng vlog mo, Manay. marami na Papanoorin ko yung sarili ko ngayon. Nanonood ako ng vlog ni Manay. Ang haba nga lang ng vlog niya. Parang akin lang. day, ako day. Sabi Day, na, nanonood ka na. Yung last vlog mo, napunta ko si oy, hindi ko pa nakita. Day, ang gulo-gulo pa Ano naman. sa... Sumakat yung ulo. Kahit ako, day, kahit ako, day. Transition pa kasi ng pag ano. Kaya nga, marami siyang transition, pero hindi ko pa yun nakita. Pero marami ko. Ay. Rider lang. Doon, manan. 3 o'clock nagbibake Oy, ako. oo. Ha? Pwede mag-Instagram ako. Kanina pa itong Instagram. Wala namang kasi pagkain, wala na pang Instagram. Ay, Jason. Guys, ano yan, guys? Ang ingay naman, oy. Yan talaga yung pinunta ko dito, yung lobster, kare-kare, brownies, Ano nila? cassava cake, Yung sabaw na. pear, ang dami pa Kuwante na. Happy Australia Day. Hindi ka nahirapan. Dahil nakita, dapat binalag niya yung pagkikita namin. Ay, hindi na dito.
Nagaganon tayo nun. Sa time-lapse, ganun. Kailan huli kayo nakita? Kailan huli kayo nakita? Isa lang, wala pa siya. Shower pa. Tapos doon lang na-develop ang aming relasyon sa phone na, sa FaceTime. Long distance Oo, relationship. doon. Long distance relationship. Hello. Parang tanga, hello. Dahil hindi ko pinatutulog. Ignorante ba? Ignorante dyan tayo. Kami dahil kasi ano ba naman tayo ng palamon. Siguro liw daw sa akin. Sabi ko, pumayo kayo mamaya. Wala, kailangan ko naman ay masakpan yung aking agtang. Dahil. Ay, ang na-adjust yun, guys. Oo. Gustong gusto yan ni Holly. Maganda yung gamitin sa pagsampay. Kung nagsampay na ba? Hindi lang mo ako, Day. Isa lang. Kunin mo yung isa. Hindi, joke. Dahil suotin ko na. Mag-Instagram ako. Huwag mo. Ay, kaya maingay. Ilan binili mo ganito, Manay? Tatlo lang. Sabi mo ka. Instagram tayo. May buwang. Ay, wala. Ang galing niya lang. Tingnan mo, may buwang. Nagpayong-payong. Meron Ano, pang kasi isa. magaling ko din yung agtang ko. Kasi pang-cover to ng agtang ko. Ano ba yan, guys? Yung kabaliwan mo, umabot na sa Mount Gambier. Uy! Pero kasi kami 5 rin. Tingnan. Itusok mo na, itusok mo na. Parang ano. Doy, sabi ko, ang ganda mo talaga ngayon. Nag-bloom ka pa. Sinabi ko kanina, sabi niya kasi. Bigo. Wala mo, nag-ano na, pag-fit kami. Ako nag Day. gabi? Day. Wait lang muna, Day. Please, Hoy, Day. ito. Isama ka, Day. Isama ka, Day. Ano gagawin? Medyo buwang! Patingin mo. Namura kita po. Ay, Ate! Let's go! Tawa! Tingnan mo! Isa lang tayo gagalaw. Hoy, hindi na mga asawa natin, oy. Dangerous na lang to race. Huwag mo muna nagkalis mo. Ano muna tayo? Ayun sila tutulog. Dito ka. Ano ganda yung tayo na na? Isang kaya. Isang galaw lang, isang galaw lang. Isang galaw lang. Anong galaw? Anong galaw? Anong galaw? Kahit anong galaw mo? 1, 2, 3, go. Ay, tingnan mo! Isa pa! Dapat tinamunan kasi. Pero nakita ko naman. Nakita, okay lang. Nakita. Okay lang yan. Bahala, ikupost ko pa rin. Ulit. Okay, ha? You wait, no. Okay, wait for you. No, you're right. No. Okay. Ako ka na yun. Katingnan ko sila. The club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shop. Like ko. Ayun, no, yeah. I-doble nyo, ha? Kasi week yan. Dapat talaga, dapat doble. Alam mo na yan. Mabigat yung hindi. Sinabi niya kanina lang. Kasi kumuha na ako. Explain mo, honey, na hindi siya nakapagsalita para I got, hindi sila ma-shock. yes, that's finger foods anyway. Oh, it's still alive. Uy, kamay mo na ilahat dahil. Oy, wait, magkwento yun ng ano. Ay! Kaya tambok ako, alay, asa man ang tambok? Ano, tambok kayo. Sandali, ito tayo ng ano. Kaya na ko ni. Yeah, kaya mo yan. Dagdag ka na. Natulog yan. Sabawan mo yan, Day. Oo nga, Day. Hindi. Sabawan mo, ah. Balik ako dyan, rice. Yung rice ko. Day, do you, oxtail, do you? Oh yeah, everything. Oh, that's cool. Sabi ko sa'yo. Kakainin niya na. Ano ba yung ano ko? Alam mo, Chinese po, nag-ano ko Here. And where's the phone? Kakawag sa ulo. Puro naman tayo ng matagal. Ay, parang ano to ha? Social na fiesta. Sabi ko nga, nung unang pagpunta nila, wala, paringgan ko sila. Nasa na, love!
Kasi yung pagpunta niya dito, eto lang luto ko ngayon. Ang Mas dami. marami na. Maraming request. Marami siya request? Maraming request yung ano ko, guest ko. Special guest. Sana pala dinala niya yung bambusit niya. Lolo, sorry na. Tapunan ko na guys. Okay lang. Wala kang dala. Leo! Wala, isa lang dala ko. Ano? Dalang bosit, wala ka rin. Wala. Wala lang dala ko yung ano. Thank you. There's gravy there. Dapat pala nagdala tayo ng ano. Ganyan. Hindi kayo nagdala ng bouncing-bouncing? Wala kang ganyan. Sinabihan kita. Wala akong ganun dahil. Yung isa ang meron ng si Kati. Kat di mo dinala? Hindi. Si Kati lang na eh. That's all right. I think that is good. That's all good. Thank you. Halo, uy. Gravy. Asan ka? Upo ka. Tabi-tabi. You know what? I feel full, but I haven't eaten anything yet. Maybe the smell. Cookie smell. The smell. Hoy, yung kamanay. Asan yung bagoong mo? Ay, andyan. Oh, akin na. I'll sit up here. I don't know. Yes, like a satay. Tapos roll.